Mula sa ating satellite office sa Kongreso ay makakasama natin si Sir Rudy Vizcaya mula sa Kongreso. Magandang hapon, Ka Rudy. Magandang hapon po. Nasa atin sa Bikulan. Opo. At kasama mo ngayon, Ka Rudy, si Tatay Sotero Dukulan, isang mangingisda sa Bataan, dumulog sa programa para sa kanyang pangangailangan upang makatulong sa gamutan. Magandang hapon po sa inyo, Tatay Sotero. Magandang hapon po. Opo, dumulog po kayo dyan, Tay, para po sa pangangailangang medikal ng inyo pong bunsong anak. Kumusta po ngayon, Tay, ang anak po ninyo? Nakakumpayan po ngayon sa JBL, ma'am. Opo, naka-confine po sa ospital. Ano po yung diagnosis po ng doktor nito pong anak po ninyong si Jen Rose? Bukal po yung ulo, yung utak, pati brain. Opo, may bukol daw po yung utak, yung ulo. Nito pong si Jen Rose. According po sa diagnosis ng doktor, eto po ba ay isang uri ng tumor? Opo, gano'n po. Opo. So ano po yung sabi ng doktor? Ano daw po yung kailangan i-undergo ni Jenny Rose? Operahan po siya. Nalipat na po yung niya sa pag-ilat. Tapos second ng doktor ay yung operahan na po sa ulo. Ayun, so kailangan po sumailalim sa operasyon. Opo. Opo. Kayo po, Tay, ilang taon na po kayong mangingisda? Tagal na po, since 1986 po. Since 1986, yun na talaga po yung hanap buhay nyo, Tay. Yun lang po ang hanap buhay ko, ma'am. Opo, ilan po yung anak nyo? Anim po sila, pero dalawa na lang po yung nasa akin. Mga pamilya na po sila. Anim po sila. Yung iba may mga kanya-kanyang pamilya na po. Opo. Okay. So, kumusta po tayo? Ngayon po ba nakakapag-palaot pa po kayo para mangisda? Matagal na po hindi ako lumalakot. Wala namang kasakit yung anak ko. Opo. Anim na buwan na po. Opo, so paano po yan, Tay? Paano po yung mga pangangailangan po ng pamilya? Saan po kaya kumukuha? May mga nagbibigay naman dito yung anak ko dahil pag nasahod, nagbibigay naman sila pang kain namin, dito pamasahe. Dito lumalapit ako sa mga kilala ko. Opo, gaano kahirap po tayong sitwasyon na sa simpleng buhay ay meron po kayong ganitong uri ng, or meron pong ganitong uri ng sakit yung anak po ninyo? Kaya po, ma'am. Opo. Napakahirap ng sitwasyon po tayo, no? Lalo na't hirap na sa buhay, meron pa pong ganitong uri ng sakit yung anak po ninyo. Opo. So, ngayon po tayo, si nanay po, kumusta? Si Mrs.? Siya po yung nagbabantay, ma'am, sa anak ko. Opo. Tay, katabi niyo po ngayon si Ka Rudy. Ano po yung gusto niyo pong tulong na maaari pong ma-extend ng Ako Bicol Party List para naman po gumaan po yung pakiramdam po ninyo at gumaling na po itong anak po ninyo? Yung gusto ko lang po hinihiling po sa tulong, yung patol po sa operation ng bata, kung matutulungan pa po, tapos yung tungkol po sa mga gastusin po ng bata, kung maaari lang po. Opo. Kahit po nakita po lang gastos po. Opo. Katabi niyo ngayon, Tatay, si Ka Rudy, ano? Tanungin natin si Ka Rudy kung ano yung tulong na maaring maibigay po kay Jenny Rose. Ka Rudy, magandang hapon sa muli. Hello, magandang hapon po muli. Opo. Ka Rudy, ano po yung maaring maasahang tulong ito po ni Tatay para po sa kanyang anak mula po sa Ako Bicol Party List? Ito lang po nga, itong araw na po ito, isang pagbibigay tulong natin sa ating mga kababayan, hindi lang din sa NCR, sa buong Pilipinas. At tumutulong ang Ako Bicol Party List. At higit sa lahat, dito ang isang kababayan natin, mayroon siyang karamdaman ng kanyang anak para sa operasyon. Ito ay nakasunod siyang lumapit sa akin upang humingi ng tulong sa Ako Bicol Party List. At ito naman tingnan ko ang kanyang mga dokumento. Ito naman po ay isang qualified para tulungan po ng Ako Bicol Party List. Hindi ako nagdalawang isip. Tinawagan ko agad ang ating buti Congressman Saldico upang matulungan natin kababayan. Opo, ano po yung sagot ng ating butihing congressman po patungkol po dito sa hinaing or idinulog pong tulong dyan po sa opisina po ng Ako Bicol Party List? Ito nga po, tinawagan kagad ako ng ating butihing Congressman Saldico upang bigyan kagad siya ng 100K para sa gamutan ng kanyang mahal sa buhay. Ayun, Tatay Sotero, 100,000 po ang may pagkakaloob po sa inyo para po sa operasyon ng anak po ninyo, Tay? Maraming salamat po.
Bicol, Pangalan ko, Tabang Orange ko. Ayon. Kayo, Opo. Tay, sabayan po natin ang panalangin na tuluyan na pong gumaling ito pong anak po ninyo. Ano po? Maraming salamat po, Tatay Sotero, sa inyo pong tiwala sa Ako Bicol Party List at sa programang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mabuhay po kayo, Tay.